Kung gusto nyo mag... Siklaway, sorry. Kung gusto nyo maging healthy ang hair nyo, kahit wala kayong ginagastos, sa video na ito, itutulong ko sa inyo yung natural na ways para gumanda ang tubo ng hair. First, damihan ang pagkain ng protina. Ang main component po kasi ng buhok natin ay protein. So kapag mas marami tayong protein na kinakain, mas maganda yung tubo ng buhok. Kapag mababa ang protein sa diet natin, pwede maging mahina yung mga strands ng buhok na pwede mag-cause ng hair loss. Dok, ano yung mga pagkain mataas sa protein? Andyan yung manok, tanggalin lang yung balat. Andyan yung baboy, huwag kakainin yung taba. Andyan yung baka at isda. Tandaan, kapag kulang ka sa nutrisyon, ibig sabihin kukulangin din yung nutrisyon ng buhok mo. Parang sa pag-ibig pa rin yan. Kapag kulang sa pagmamahalan, maaring madudlot. Maaring maudlot ang nasimulan, at kung hindi na ito mapagbibigyan, ang pag-ibig ay matutuldukan. Boom! Next, yung tamang paggamit ng shampoo at tamang paggamit ng conditioner. Dok, niluloko mo kami. Alam naman namin eh. Tinuturo pa ba yan? Di ba sa buhok yan nilalagay? Oops, may tamang lugar kung saan yan ina-apply. Mr. Bigotilio, ituro mo nga sa kanila ang parts ng buhok. At ako po si Mr. Bigotilio ang magtuturo sa inyo ng mga parte ng buhok. So, ito ang scalp. Yan. Tapos ito ang hair roots. Tapos dyan, tutubo ang buhok. Tapos ito ang hair shaft, yung pinakamahabang parte. At sa dulo ng hair shaft, yung hair tips. Mr. Bigotilio, saan dapat nilalagay ang shampoo? Dahil ang shampoo, sabi ni Doc Alvin kanina, ay pantanggal ng sobra-sobrang oil, dapat nilalagay yan sa scalp at sa roots lamang. Doon nyo kukuskusin yung shampoo, dito sa scalp lang. Kasi kapag sinampo nyo lagi yung shaft ng buhok tsaka yung tips, pwede mag-cause ng mga flyaway yan o ganyan. O. Pwede mag-cause ng dullness ng buhok nyo. Eh, saan naman nilalagay ang conditioner? O tapos mag-conditioner naman, baliktad. Umpisahan nyo sa dulo, doon sa tips ng buhok at sa shaft. Huwag nyo i-conditioner yung scalp, yung skin, kasi magiging greasy, magiging oily yung scalp nyo. Maraming salamat, Mr. Bigotilio. Next, alamin ang tamang dalas ng paghugas ng buhok. Yung iba kasi sa atin, oily yung buhok. Yung iba naman, medyo dry. Yung sa akin, medyo dry yan. Yung iba naman, normal lang. So, depende sa uri ng buhok mo, yung dalas ng pag-shampoo mo and paliligo mo. Kapag mas oily yung buhok, mas yung tendency niya nag-iiwan ng dirt dito sa scalp, tapos pwede na mag-cause ng dandruff. So, kung mas oily ang buhok, dapat mas madalas din yung paghugas mo dito. Dok, paano pag dry yung hair ko? Kapag dry naman yung hair nyo, hindi nyo na kailangang dalasan yung pag-shampoo kasi dry naman siya, wala naman siyang excess na oil. Actually, itong pag-shampoo na sobra-sobra, pwede pa yan mag-cause ng minimal damage sa buhok. At kapag sobra yung pag-shampoo mo sa dry mo na hair, natatanggal yung mga natural oils, natatanggal yung mga natural moisture niya dito sa scalp natin, which is very protective dito sa buhok natin. So, ang tendency, kapag natanggal yon, mas prone siya to damage. Next, damihan ang pagkain ng zinc. Dok, saan po nakukuha ang zinc? Madami yan sa mga hipon, sa mga nuts, sa mga itlog, at sa mga beef and pork. Ding, ding, ding. Ang zinc po ay importante sa paggawa ng healthy na skin at healthy na buhok. Kapag kulang sa zinc ang katawan, pwede maglagas or pwede mag-produce ng mga weak strands yung hair nyo. At yan na po ang mga kabalbalang ginagawa ko para i-follow nyo ako. Kaya sa mga hindi pa nagpa-follow, paki-follow na po ngayon. Ito sa scalp lang.